swimming pool filter. Laki nito. Mamaya, papasok ko sa loob, hukayin yung buhangin sa loob. Doon, hukayin ko. Yun, yung buhangin, no? Pinagtanggal ko ng buhangin. Tapos yung mga buo-buo kasi. Yun. Ito yung machine room ng swimming pool. Kaya ang gawin ko, tatanggalin ko na yung mga bolts sa taas. Yan, bolts sa taas. Para matanggal yung takip na to. Para makapasok ko sa loob. So yun guys, nood muna kayo. Ay, wala. Yan guys, dami pawis guys oh. Init. Grabe, mabigat. Kaya sa taas. Ay, sa taas guys oh. Yan. Hirap. Pawisan na, pawisan. Sobrang init. Ay, yabi pa rin ang hawak. Grabe init. Kailangan na extend brush para matanggal yung kalawang sa bolt guys. Kasi matigas. Ano to? Hirap. So guys, basta na tayo sa pawis oh, sobrang init. Kamay ko oh. Wala na sa ano, tigas ng bolt. Ano so guys? Yan ang buhay dito guys, OFW. Hindi pa tapos. Dahil matigas yung mga bolt. Guys, stop. Hirap kumita ng tira guys. Hirap kumita ng tira. So yun. Ayaw. Grabe.
dami. So yun guys, natapos na rin natin tanggal yung mga anak. So tingnan yung pawis ko. Sobrang init guys. Hirap kumita sa abroad. Yun. So yun guys, tanggalin na natin yung cover sa taas. Yan bro. Yun, so guys, natanggal na natin yan siya. Yan na. So tingnan natin kung anong laman sa loob. Kailangan makaakyat tayo guys. Ito yung laman sa loob. So guys, yan na siya guys oh. Buhangin. Dami buhangin sa loob guys. Yun, mamaya papasok ko dyan kasi kalkaling yung buhangin. So, yun. Grabe pawis natin. Nakakahilo. Tingnan muna tayo. Ano? Ayan guys, mga buhangin ng dami oh. Ayan guys. Buhangin. Dito na ako pawis oh. Grabe init dito guys. Nagre-repair kasi ako ng filter sa swimming pool. Ano? Filter swimming pool, laki yan. Yun, so guys, maraming salamat sa panonood. Yun. Update ko kayo sa next video ko. Thank you.